Antay, mani. 1, 2, 3, 4, 5. Ilan? Hindi naman daw sa kanya. Baka may virus ka. 3, 4, 5. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what's up mga boss? Welcome ulit sa isang napakabagong video. And by the way, it's your boy, this boss, Jupil J of Jupil Films. For today's video, meron po kaming gagawing challenge. So, anong pangalan challenge? Alam niyo ba? Alam niyo? Hindi niyo alam kung anong challenge, di ba? So, ngayon mga boss, ang gagawin nating challenge ay pabubuhan challenge. So, ang gagawin natin dito mga boss, una, example, magbigay tayo ng isang category na sasabihin ko na magbigay kayo ng pangalan ng t-shirt. So, ano yung mga pangalan ng t-shirt yung nalaman nyo? Example, Vans, Paint Shop, Nobu. Oh, ganun, di ba? So, example. Okay, example tayo, example. Example pa lang to. So, magbigay ng isang pangalan ng mga brand ng t-shirt. Ikaw, una. Paint Shop. Ikaw. Bench. Sa akin, Dikis. Waki. Galon. Bukan lah. Website. Oh, website. One. Champion. Okay. So ganun, pag hindi makasagot ng mga 5 segundo, so talo na siya. So ayan, ang gagawin, ang punishment ay Waki. ang gagawin natin ay ilagay natin yung mukha dito sa dinurog na uling. Handa na ba kayo? Deal. Ay, Captain! Gano'n ka kahanda? Okay! Gano'n ka kahanda? Handa na handa. O sige, gamita. Pakita natin ang mga brilyante. Asan ang mga brilyante nyo? Okay, ano masasabi mo? Okay, so, ang unang category natin mga boss, cellphone. So, pag hindi makasagot ng 5 segundo, so talo na siya. Kaya imumod yung mukha nyo dito sa dinurog na uling. So, ikaw ang nawawi. Cellphone. My name. Wawi. My name is Wawi. Cellphone, oy! Right? Ano yung Wawi cellphone? Okay, ikaw. Cherry Mobile. Blackberry. iPhone. Vivo. Realme. Samsung. Nokia. Lala. Unit. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. Dahil Nobu. Yeah. 2, 3, 4, 5. Meron talaga pag wala tayong pera. Pangalawang category tayo mga boss. Brand ng chinelas. Sandugo. Highlander. Spartans. Oh, Beaver. Oh. Ito na lang, ito kano niya. Pen Shop. Pen Shop. Tribo. Bench. Ano bench? Abayanas. Lalala. Supreme. Champion. Ikaw. Ako Gucci. Lalala. 1, 2, 3, 4. Okay. Asay, pa. Ano ka naman sa kanan mo? Magpaalam ka muna sa mama mo. Ang gawra na eh. Go. 1, 2, 3, 4, 5. Yeah! Dapat tayo. Ako si Charlie ba? Charlie. Okay mga boss, next category tayo. Brand ng t-shirt. Lubo. Karang bench. Dikis. 1, 2, 3, 4. Ano na? Ay, bilati.
3, 4, 5. Brand ng camera. Nikon. Canon. Olympus. 1, 2, 3, Gitan. Wala ba kita? Five. Ano na? Daya na. Ito, guro. 1, 2, 3, 4, 5. Prutas. Apple. Kalamansi. Chicos. Grapes. Orange. Ates. Saging. Tambis. Mangga. Cherry. Bayabas. Manzanitas. Santol. Buongon. 1, 2. Pineapple. Agay. Watermelon. Strawberry. Melon. Melon yun. Watermelon yun. Dalawang klase yun eh. So. Watermelon at saka melon. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 5. Pasnaya. Pangalan ng mga mall. Grand Mall. SM. Unitap. Kaking. Ano ba? 1, 2, 3. Silingan niya. 4, 5. Ay, wala. Translate silingan. Ano yan? Robinson. Ayala. Aris Pikas. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Next category. Okay, bigyan natin siya ng chance. Ikaw mag-anong kung anong category natin. Next natin ay brand ng mga sasakyan. Okay, brand ng mga sasakyan. Ako na. Yamaha. Honda. Toyota. 3, 4, 5. Ayanin. Nilog ka lang. 1, 4, 5. Okay. Next, bigyan ka. Hindi naman daw sa kilingan. Baka may virus ka. Mga kanta nga nagsimula ng letter G. G na. Goat. Goat. Okay. God is good. Meron ba Oh, kanta niyan? God is good. Scoopy. God is good. Gugmang giatay. Gulong ng pala. Si G. And 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Okay, last. Ikaw, magbigay. Brand ng ilim nun, mga... sige, liquor. Okay, Mga alcohol. Mga alcoholic drink. Kulapu. Red Horse. Sojo. Tanduay. Jack Daniels. Wow! Bacardi. Antonov. Black Label. MP. Sweet to gigan nila. San again? Jace in blue. Dabar. Red Horse. Ano pa yung Maria Clara? Kinang Karambal Karibal. 1, 2, 3, 4, 5. Kertis pa. Go, X16 taso. Nakapos. Mauna diya. Panguling category. Sumata. Next category ay Uling. mga chichirya. Ako. Lechon baka. Lechon baboy. Lechon manok. Martis. Oishi. Patata. Cracklings. Movie. 1,
Ding dong! Happy. Potato fries. Hijacker. Pushkaker. Red chili! Green chili. Green chili. Wait, green chili! Green chili. Go! Green chili! Sweet chili na. Green chili! Sweet chili na. Sweet chili! Why green chili? Red, sweet chili. Wala green na yan. Sweet chili na. Sweet chili. Sweet chili na green. Green chili. Bago bro ko to. Kali ba huwag tupin? One! Video na ko kalokal nek diray. Okay, so, ayun mga boss, nakikita nyo na ito, napakadumi namin kasi sa isang content niya. Talo po kami lahat, puro po kami merong mga mali dun sa category namin. So ayun, puro po kami nagkadumi-dumi. So ayun mga boss, sana na-enjoy kayo sa video na to. At sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pa-click ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, subscribe nyo din yung YouTube channel niya. Anong pangalan? Edeljan. Edeljan Lumungsod. Okay, subscribe nyo yung channel niya, Edeljan Lumungsod. Lagay ko yung link sa description. Anong pangalan channel mo? Wala pa. Ikaw, anong pangalan sa... Uy, mga puta! Siyempre, hindi natin kalimutan yung mga boss natin dyan na gusto magpa-shoutout. Okay, shoutout nga pala kay Jane Cads, Vince Jetro Quijano, Dave Smith, Cabezas, Kim J. Novela Matabang, Jico Brett, Jay Conejos, Joshua Ablurio, Roldan Rabor, Umboy, Kel Gonzalez, Lansoy Viagidor, Joshua Urungan, Kyle Atelo, Vit Lin, Ran Ponce Vitor, John Carl Giken, Shin Bako at ang pinakahuli, si Kyle Dilara. Okay mga boss, hanggang dito na lang mga boss and see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.